Ang kailangan lang natin ay bawang, spring wrapper, at ang iba pang sangkap ay red cabbage. Pwede din kayong maggamit ng green cabbage, depende sa inyo kung anong repolyo ang gagamitin nyo. Carrots, 2 o 3 carrots ang pwede nyong gamitin, depende kung gaano karami gusto nyo. Sibuyas, kalahating sibuyas o isang sibuyas, depende din sa inyo, at spring onion. Kumuha lang tayo ng kawali, lagyan natin ng mantika, painitin ito. Spread lang natin yung mantika. Pagkatapos nito, kumuha na tayo ng sibuyas at saka yung bawang at haluin ito hanggang maluto mag-brown. Huwag nyong masyadong lulutuin, hanggang brown lang siya para nandun pa rin yung lasa niya. Medyo luto na siya, medyo nag-brown na siya, ilagay na natin yung carrots. Ilagay lang natin lahat yung carrots, tapos haluin ulit natin. Halu-haluin lang natin ng mga ilang minuto hanggang medyo lumambot yung carrots natin. Kapag medyo malambot na ang ating carrots, idagdag na natin yung red cabbage. Depende din sa inyo kasi may green cabbage naman o repolyo sa atin na nilalagay. Pero ang nabili ko kasi yung medyo red purple ba tawag dito. So, yan, haluin lang natin siya. Tapos, pagka nahalo na nating maigi, maglagay na tayo ng 4 o 5 tablespoon ng toyo or soy sauce para sa pampalasa. Depende rin sa inyo kung gaano kaalat yung gusto nyo, kasi minsan may taong maalat ang gusto, minsan yung hindi naman maalat, yung gusto naman nila yung katamtaman lang. Haluin lamang itong maigi. Pag nahalo na natin maigi, maglagay na tayo ng konting black pepper. Depende din sa inyo kung gaano karami yung black pepper nyo. Depende sa lasa nyo din po yun. Haluin lamang natin maigi ang cabbage, carrots, sibuyas at garlic kanina. Pagkatapos nito ay takpan na natin siya. Hintayin lang natin na mga 4 o 5 minuto na itakpan. Kapag meron na 5 minuto, 4 o 5 minuto, depende sa inyo kung gaano kalambot ang gusto niyo sa repolyo, haluin lamang ito ng maigi. At pagkatapos nating haluin ulit ng maigi, tapos tikman lang natin yung carrots. Kung okay na siya, maglagay tayo ng konting sesame oil para pampalasa at haluin ulit itong maigi. Pagkatapos nating haluin, ilagay na natin yung spring onion. Kahit ilang spring onion ang gusto nyo ilagay, pampalasa din yan. Pagkatapos natin mailagay yung spring onion, haluin lang natin maigi ang ating gulay. Pagkatapos nating haluin, takpan lamang ito ng 2 o 3 minuto at buksan na naman ito. At haluin maigi. At ngayon ay pwede na natin siyang isalin sa plato. Ilagay lamang natin sa plato ang ating niluto. Hintayin lang nating mag-cold konti bago natin ilagay sa spring wrapper.
Maglaga lamang tayo ng 3 itlog, depende sa inyo, optional naman to kung gusto nyong pasarapin yung gulay nyo na lumpia. Tapos hatiin ito ng maliliit, tapos kunin na natin yung itlog, hatiin natin para sa pampadikit ng wrapper. Depende sa inyo kung gamitin nyo lahat. Pero yung tira nito pwede nyong iprito. Tapos kuhanan na tayo ng wrapper at ilalagay na natin yung gulay at itlog. Tapos irarap na natin ng ating lumpiang gulay. At ito na ang ating nagawang lumpiang gulay. Ngayon, kumuha na tayo ng kawali at lagyan ng mantika. At ito'y painitin. Hintayin lang nating uminit ang mantika at ilagay ang ating lumpiang gulay. Yung iba, pinupuno nila yung tubig, yung mantika, yung mantika. Pero para sa akin, hindi naman kailangan maraming mantika kasi nailuto naman na natin yung gulay. So, dapat yung halt lang siya para hindi rin masayang ang mantika at hindi magastos. Hintay lang natin na mag-brown yung ating lumpiang gulay. Kapag medyo nag-brown na siya, balik-baliktarin na natin ang ating lumpiang gulay. At pag nakita na nating pure brown na siya lahat, is pwede na rin nating tanggalin sa kawali. At ngayon, luto na ang ating lumpiang gulay. Ilagay lang ito sa may plato. At tanggalin natin yung excess na mantika. Tapos maglagay ulit tayo ng lumpiang gulay natin sa kawali. Iluluto kasi natin lahat yung mga ginawa nating lumpia kanina. Ganun pa rin ang proseso. Pag nagkulay brown na siya, baliktarin nyo lamang siya. Pag nag-pure brown na siya sa lahat, tanggalin nyo na rin lahat. Para hindi masunog. At ngayon, luto ng ating lumpiang gulay. Enjoy! Tingnan nyo po yung sa loob niya. Marami pong laman yan sa loob. At gumawa ako ng sausawan na suka na may asukal.
Ilalagay ko sa next na video ko kung paano gumawa ng matamis at maanghang na sausawan para sa ating lumpia. At ilalagay ko na dito ang ating mga sangkap. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong panunood.